Pinangarap ko po noon na magkaroon ng sarili kong negosyo, una para makatulong sa aking pamilya, yan makatulong din po sa mga taong nangangailangan. Ako po ay na-engage sa iba't ibang klase ng kabuhayan. Sa record ko po, naka-72 negosyo ang aking napasok. Nagtitinda ng ballpen sa mga palengke, sa mga opisina. Na-engage po ako sa agriculture. Nasali din po ako sa mga direct selling company. Lahat po, hindi po naging successful, yun ang masasabi ko. Ang nakita ko pong mga malalaking dahilan bakit nagsasara. Una po yung kawalan ko ng karanasan doon sa iba't ibang negosyo na aking pinasok. Ang ikalawa po, yung kakulangan ng pondo. Nung nasa pang 71 po ako na negosyo, talagang dumating kami sa punto na bankrupt na kami. Parang sa akin ay nawala na yung aking pangarap. Ang naging goal ko na lang ay magkaroon po ng isang matatag na hanap buhay na maaring makapag-survive sa amin ng aking pamilya. Ang sabi ng ating Panginoong Kristo, darating ang panahon, merong mga darating na mga alalahanin sa buhay. Merong masasagupang mga kabalisahan dito sa daigdig. Huwag tayong patatangay. Ano man ang ating naririnig na mga bagay na hindi naman ayon sa kalooban ng ating Panginoong Diyos. Kaya nga ang itinuturo sa atin, ipakipaglaban natin ang ating pananampalataya. Kinakailangang manghawak tayo doon sa dakilang kaloob na ating tinamo at kinakailangang mangunyapit tayo anuman ang atin pong nararanasan at saan man tayo makarating. Ay kinakailangan tayong manghawak sa ating kahalalan. Kinakailangan tayong mangunyapit doon sa mga kalooban ng ating Panginoong Diyos na itinuro sa atin. Para nang sa ganon, yung ating pananampalataya hindi mapinsala at madala natin ito hanggang sa hangganan. Para nang sa ganon, matamo natin yung pangakong kaligtasan pagdating ng araw ng paghukom. So maraming beses po na nag-fail ako. Napakalaking tulong po ng pagiging kaanib ko sa Iglesia ni Cristo. Noong panahon po na nasa estado ang aking pamilya, na masasabi kong bankrupt kami, hindi po namin naisip kailanman na tumigil sa pagtupad at saka sa pagsamba. So kung napagod man, nawalan man po ng puhunan, pagkatapos po ng mga pananalangin, pagsamba, dahil ako yung Iglesia ni Cristo, pagkatapos tumupad, ay nanunumbalik po yung kasiglahan. Nagkakaroon uli ng lakas para muling gawin yung paghahanap buhay. April po ng 2019, doon ko naisip na magtayo ng isang fried chicken stand. Fried chicken po ang naisip ko na ibenta noon kasi napakadali pong i-prepare at napakadali pong ibenta kung masarap po yung recipe ng fried chicken. Nag-formulate po ako ng recipe. Kasama ko po ang isang kaibigan. Umabot po kami ng eksaktong 1 taon at 9 na buwan
bago namin na perfect po yung recipe. Kaya we decided po nung nagkaroon na kami ng mga customer na siya namang pabalik-balik sa amin, nag-decide po kami na i-open na po dito sa gilid ng aming bahay yung kauna-unahan po naming store. Ang naging feedback po doon sa fried chicken namin na talagang pinagpaguran namin ay naging napakaganda. All in all po, karamihan po doon sa mga naging customer namin ay naging satisfied po at nakita namin na totoo yun kasi pabalik-balik po silang bumibili ng fried chicken sa amin. In an attempt to slow the spread of COVID, the capital Manila has been placed under the tightest quarantine curbs as residents fight for two things they badly need right now: a vaccine and economic assistance. Sa social media po kasi napapansin namin, nakikita namin, marami po ang mga tao na nangangailangan ng kabuhayan. So kami naman po, dahil nung time na yon napatunayan na namin na yung fried chicken business ay malaki na. Doon ko naisipan na ibenta yung recipe. Sabi ko, kung makatulong ako doon sa mangilan-ngilan na pamilya, kung paano kami mag-survive dahil doon sa fried chicken business namin, malaking bagay na. Naalala ko po kasi sa isang pagsamba, narinig ko yung ang tumutulong sa mahihirap ay nagpapautang sa Diyos. Ang dapat nating nabibigyan ng kasiyahan, sino? Ang Diyos. Sapagkat siyang tumawag sa atin, siyang may lalang sa atin, siyang nagbigay sa atin ng ating kahalalan. Ano makapagbibigay kasiyahan sa Kanya? Patuloy nating panghawakan yung Kanyang mga katotohanan na itinuturo sa atin na yan, pangunahin na ituturo sa panahon ng ating pagsamba. Paano po natin pakikinabangan yung itinuro sa atin na ating sinampalatayanan? Kailangan nating isakatuparan, sundin, isabuhay natin yung mga aral ng ating Panginoong Diyos. Mga kapatid, lalong kinakailangan natin ngayon na maging matatag sa ating paglilingkod sa Diyos. Kasi hindi na po pangkaraniwan ang ating masasagupa. Hindi lang may kinalaman sa ating buhay at pamumuhay, kundi maging sa isipan ng mga tao ngayon dito sa mundo. Iimpluwensyahan ka ng mga bagay na hindi naman ayon sa kagustuhan ng ating Panginoong Diyos. Huwag tayong pumayag. Masira tayo ng mga bagay na yan. Sapagkat tandaan ninyo, ang gusto ng ating Panginoong Diyos, makarating tayo sa piling niya. Tamuhin natin yung kaligtasan na Kanyang ipinangako sa atin. Kaya ngayon ang panahon na lalo tayong dapat manghawak, lalo tayong dapat mangunyapit sa atin pong pananampalataya at pagsunod sa mga kalooban ng ating Panginoong Diyos. Hindi po maiiwasan ng may gagaya. May mga iba't ibang tao na nakakita nung recipe namin, binili nila yung recipe, at sila po mismo ay nagbenta. Nung nalaman ko po, tinatry po namin sila na i-reach out, na sinasabi namin na yung pong recipe ay ipinagbabawal na ibenta. So patuloy po kaming nagpatata kaming mag-asawa dahil natutuhan po natin sa pamamahala yung laging maging mapanalanginin. Pagka po may problema, ang punta po lagi sa kapilya. Nakaluhod po, nagpapanata. Kaya sundin natin yung itinuturo sa atin sa ganitong mga pagsamba. Gawin nating panuntunan ng ating buhay yung mga aral ng ating Panginoong Diyos na itinuturo sa pagsamba. Isakabuhayan natin yung mga kalooban ng ating Panginoong Diyos na kinakailangan nating sundin. Huwag tayong tatanggi sa pagsunod. Huwag tayong lalabag sa mga aral at utos ng ating Panginoong Diyos. Wala pong susunod na mapapasama. Walang tatalima na magiging kawawa. Ano ang kahalagahan pagka tayo
sumunod sa mga aral ng ating Panginoong Diyos na ating napapakinggan lalo na sa panahon ng pagsamba. Kapag hindi tayo naghimagsik laban sa utos ng Diyos, ibig sabihin ay tinaliman natin yung lahat ng mga kalooban ng ating Panginoong Diyos. Magiging mabutian niya ang lahat. Hindi tayo mapapasama. Mga kapatid, yan ang gusto naming mangyari sa inyo. Maaaring iniisip na tayo ay mahihirapan pagka tayo sumunod. Hindi po totoo yun. Sapagkat yun ang magbubukas ng pintuan para tayo pagpalain ng Diyos. Yun ang magbubukas ng pagkakataon para tayo tulungan ng ating Panginoong Diyos. Sapagkat pagka nakita niya yung kanyang mga kalooban, ating pinapahalagahan. Ang totoo, kahit hindi natin hilingin yung mga bagay na kailangan natin, alam ng Diyos yun. Ibibigay niya sa atin. Sapagkat nakikita niyang tumatalima tayo sa lahat ng kanyang kalooban, kaya magiging mabuti ang lahat para po sa atin. Ginawa na po namin yung part namin na sinabihan sila na ang kanila pong ginagawa ay hindi tama. Hanggang sa mabalitaan po namin, nung i-search po namin, tawagan namin sila, ay tumigil din po. Pinag-aralan po namin mabuti, winay namin mabuti kung paano namin ma-prevent na yung mga susunod na ilalabas naming recipe ay hindi na po magagaya. Sa kapapanata po namin, nakaisip ako na i-improve po yung aming recipe para naman po magkaroon ng distinction nung sa amin at saka nung kinopya lang. Ni-develop po namin ng matagal na panahon. Pinakikiramdaman namin sa mga kamag-anak pa lang namin. Pinatitikim namin yung mga bagong recipes namin. So mula po dun sa original namin na fried chicken, meron pa po kaming mga additional na 7 to 8 na recipes na idinagdag na. Pinag-igi po namin lalo hanggang sa kasalukuyan po, umabot na po ng 1,600 plus yung mga reseller po namin. Meron na rin po kaming mga 7 na food kiosk po, naka-set up na. Kami po ng aking asawa, meron po kaming company-owned na tindahan na nasa 3 na po. Sa 1,600 plus po, meron na rin po kaming mga isineset up na food house. Kapag may mga nagpapasalamat sa amin na yung Arnox nila ay nakatulong sa kanilang pamilya, masarap po sa pakiramdam. Sa kabuuan po, sa awat tulong po ng Diyos, naging matagumpay po ang Arnox. Very thankful po ko sa Panginoon Diyos dahil inabot pa po namin yung ganitong bahagi ng buhay namin na masasabi ko pong success yun sa amin, yung makakaroon ka ng matatag na kabuhayan at saka yung kasabay nun nakakatulong sa maraming mga tao po. Ako po ay nagpapasalamat sa kapatid na Eduardo Manalo. Napakalaking tulong po ng mga pagpapayo at saka yung mga pagpapaalala para manatili po yung katatagan namin sa iglesia. Sinikap naming makarating dito para ituro ito sa inyo. Sapagkat yung gantimpalang yun, nakalaan talaga sa atin. Pero sino ang makikinabang yung susunod, yung tatalima? Yung magbabagong buhay, yung magpapakatapat, hindi bibitiw sa kanilang kahalalang tinamo mula sa ating Panginoong Diyos. Kaya kung tayo man ay nagtitiis, kung tayo man ay dumadaan sa pagsubok, pero sinisikap nating maitaguyod ang paglilingkod sa Diyos, hindi po sayang ang lahat ng yan, sapagkat yung gantimpalang inilalaan, lalo na sa araw ng paghukom, yan po ang tatamuhin ng bawat isa sa atin. Ako ay pinagkatiwalaan na maging panglimang Pangulong Diakono sa lokal ng Aguso, Distrito Eklesiastiko ng Tarlac City, Tarlac.
Higit 10 taon na po akong guro sa pagsamba ng kabataan. Hindi po namin itinuturing na kalugihan yung pagdalo namin sa mga gawain sa iglesia at saka sa mga pagtupad namin. Ang totoo po, the more na ini-immerse namin yung sarili namin sa mga gawain, lalo naming nararamdaman yung pagiging magaan ng pagdadala ng buhay